Sagudahin nga ron ti surat ti pagkasaritaan ni Lilia. Dear Manong Nemy. Manong Nemy pagsasaulo unay nga awan ti umuna babawi no di kadadalay ta iti ududi. No amutay kumano anya ti mapasamak iti masakbayan amutay kumamat teksakbay. Tay pagsasao agsakbay tupay maaros pay alang tulagid din tay pulos agsakbay. May sakmet kadagiti kang kanayon nga dumdungeg ka nagbibuya kada tuyo nga programa. Dahitat ka po na no apay nga naawis mo tiriknak tapno kahit kumit ng iburay, ibinglay, deto'y pakasalitan tibiyag ko kinayat na jak tupulos malipatan. Tanam naman Manong Nemy nga damat oras ang kabasitlay nga adal nga maibati kadagiti patak na dumngeg ka nagbuya. Pagpakunakon ti panangurnos mo, yun o nakmaten tagyaman ken ka, itilaing mo mangurnos. Kaniting ka panang tinbiyag kanito yung pagkasalitaan. Kablawang kang harod, itinaragsak kinagasat nga orasyo dita Nemars studio, di si bubukel nga pamilya Manong Nemy. Kastamatan nagadipadak nga dumdumngeg ka nagbibuya. Nagadi OFWs, ka nagadi kadaraan tayo nga danit sa bali nga pagilyan nga gindag ka nagtrabaho. Nembag, nga oras tayo amin nga sangapada. Kasto yung harod nga nakrugyan, dito yung pagkasalitaan. Nasurok idin ang makatawen ti relasyon mi kini George Manong Nemy. Ni George kat may isa nga jeepney driver iti papasada nga jeep. Idin ito may sakmet Manong Nemy nga sales lady ti may isa nga department store. Nalumulaing ti kasasad mi ti biyan. Dede ti kapunan no apay nga sana ko nga nakapagtuloy pa yung agbasa iti kolehyo. Siyak ti may kadwa kada kami nga upat nga kakabsat. Lalaki tinaw na, ada idin asawa na. Kahit siyak ti sumaron nga asawa, nukas pagarigan lang. Nudumteng tundet nga panawen. Masansan idin Manong Nemy nga damapasamak kada kami kini George. Nga saan kumapela rumbeng. Ngayon nukas nga awisan na ni George Manong Nemy na naruna, nukas nga muna nga day off ko. Saan nga nagpasada. Manong Nemy, agtsurad kami, syakti pasahero na, iti jeep nga paspasada na. Paspasyar kami, kaduan na nga mapang kami kadag iti igit ti baybay. Saan may maliglikan Manong Nemy ti agpapas iti ragsak. Di pa nang palubos ko keng kuha na ang mga rakop, mga gek, mga lailo kanya. Amok tumatan nga balsyan na kita nga arakop kinagek na mapasamak tumatan Manong Nemy. Di ba nagmaymay sa tibagimi? Di pa nagragpat biti kayat mi haragpaten. Ti ragsak nga kaslasaan ka uma ako nada. Katunggal aramiden mi detoy sa amadlat na maliklikan ti panagkari ni George kanyak. Nga sang kunto kano, uno sanak to kano mabaybayan. Iso kinisunto kano laeng Manong Nemy, siyak to kano laeng iti babaeng ti biyag na. Agas man ti panangimbagak nga iso kinisunto laeng ti lalaki mo ti biyag ko. Nasanak to nagagayat iti sa bali, Manong Nemy. Pagtultulagan mi idin, Manong Nemy, ti panagkalay sa mi. Ngaman yan. Anyan nga nagsutil ti panahuhin, Manong Nemy. Apay. Nairanakit din nga na disgrasya, kabayatan ng paspasada Manong Nemy ni George na disgrasya. Según ti investigasyon dinong parkano, tinagubertek nga 10-wheeler ti jeep ng paspasada na. Malaksid kang kuha na kinadapit talo nga natahi Manong Nemy nga pasahero na. Manong Nemy yaw awak lady no agbagti
itak, iti nalaos nga sakit ngayon narik na. Iti ba damang da kanyak, nga nadung party jeep, nga mas pasada ni George, nga naitaray na ti ospital, nga di mapana kong ti ospital, adan talo Manong Nemy nakainta nga nakumutan ti puraw nga ules. Kadagiti na isarek. Kat may isa ni George kadakwada Manong Nemy. Nagigikisa ka nagululang. Tadyak kayat kasladyak maawat ti nakaawanan ti lalaking ipatpatig ko unay-unay. Di ba na kay mansayag na Manong Nemy siyak ti kang runaan nga mangbanbantay. So pa lang ti pa nakaamuda nga siyak ti girlfriend ni George nga anak da. Datatang kininanang na. Kastamad tayo nagdituwa kakabsat na. Isuti na una, doa babae, dagiti adyan na. Naladingit na nga pasamak Manong Nemy. Imaglagi din, tatimulong, ti aking kukwa, ti ten-wheeler, nga nagdungpar kadakwada. Agrama mo tayo nagdipada da nga natayan Manong Nemy apasero. Kan timulong met taking kukwa ti jeep, nga paspasada ni George. Ado nga ruwa, tinagarubos Manong Nemy kanya. Sa aklanagawid dito'y balay, Manong Nemy, hindi malpasin di tabon kan adan makabulan, Daddy George. Nakabaybayag di bakasyon ko, Manong Nemy, 3 nga bulan. Ngayon sumat ti pa nagbalaw ako. Diyak maglangin matatngan. My God. Nabatyanak ni George. Masikokak. Linagip ko no kaano de dinaodi Manong Nemy. Agduwakan, agtalong na bulan ti sikog ko. Sumadlagayam nga maululawak. Nga timambar ko langit gabuti kaado nga puyat ko. Nga magkayam. Adan nagpitpitikit sa saklot ko. Adan kasukat ni George. Adan pakalaglagi pakken ko na Manong Nemy. Diya ka mo Manong Nemy nurumbeng maragsakan na kuno saan. Maragsakan na, tada ka pakalaglagi pakken ni George. Malidingit anak, gabot na pas ngay ko ti anak ko nga awan amana. At pala yung dyan ko nga naulian iti ama. Malidayanak, kasano, nga danto perupak iti sabali nga lalaki, nung padasek to, kinaramidag tumanin ti agayat. Hindi mamon, datatang kininanang ti kasasaad ko, Manong Nemy, nasakit man tinakin da, makabungtot daman, ngayon ti marami danda, adatuyan ti apu ko da. Apu ko da kanyak, naman pa'y adan apu ko da, nga duwa, kinimanong kong adan asawa na. Tatang, nanang, diyak nagayayatan ti amin. Pag kumakunam nga sa mga nagayayatan, no apikit ngamin nga gusto mapaspasamak. Di pa agasawa na kita gnubyo, adan mapasamak kadakwada, pakaalan na ka mga rod. No di agsikog ti babae. Apay nga tita panunutin, no adan mapasamak ti basagbayan. Hangka man nagsasawa kas talakay. Napay manen. Kas tama tinaramid mo kanya kidi. Kung magsasawa ka, kas na di mo aramid. Saan nga dahil ti issue bakit? Ti-issue ita, aganak kabalasa nga dinaoras. Ti anak mo. Napiyakan niya kata, hindi masigukang kiting kasarkan. Di hanggang aganak kabalasang. Kasano nga rod ni LILIA, di aganak kabalasang. Amok ko mga rod na lang, tatang, nga matay ni George. So nga rod kagsakbay tayo kumahaan ka kumapay lang nga pinayala. Taba, ngiwat mo si Kapunso. Saan ako nga nagsusublipay Manong Nemy ti trabaho?
tinulungak na ng nanang Manong Nemy, ngagnateng kanagitimula, itatang anateng sa kutulungan mat mapanagsursur. Mapangkampay kang kat, Manong Nemy itikan, iti igid ti baybay, tas kami ti baybay. Sa amin pa ni sursur, Manong Nemy ngay lako. Amon ti sa karubaan, Manong Nemy nga masikuga. At makikita damat, amuda Manong Nemy nga awan ti mga kasar kanyak, na nagdinamag mat, nga natayan di boyfriend ko. Awan ti maidi nang aram kanya, kabayatan nga nagsikuga. Naging kangin pas ngay kun Manong Nemy, ti lalaki pakalaglagipak ka ni di George. Anat nagan ti anak mo, kakayat mo, lalaki. Junior? Ay, kung mga junior kat na tayo ti, sige na. Julius Latan. Tapno, mangrugig na letter J, latnagan na. Julius. Sikat inana nga may iristro, siyempre Kaya dito, mantabalaan ni George nga amana, ng bagata nga na tayo. Manong Nemy makayayo ni Julius. Wine, may ayo datang kininanang, kaniyadan talong bulan na, Manong Nemy, isumatan ti pa nagsublik ka nagtrabaho. Inawat dakpay lang ang sales lady, Manong Nemy, dati nga pagtatrabaho. Dito yung imbarak manin, dikit lalaki, Manong Nemy, nakaslakunada sa anak nga naganak. Kaslasan dapat yun, ibagak nga daan ako ni ti anak. Nalapsatak ka nung amin. Mabalinda ko naen. Kada kami nga sales lady, kasyaklat at kalalapsatan, ori adan anak ko. Adong anot na katinagaram kanyak, Manong Nemy, may sa kadakwada ni Jimmy. Letter J manin, Manong Nemy. Umay nakpaspasyaran dito'y balay, malaksid sa diyay, pagtrabahuan. Jimmy, apay nga siya, among nga dan anak ko. LILIA, nakasakana ka mga ibatag, kaya mga ibilang nga nagtaod kanyak. Kani Julius, mamati ka ko, ma'am. Kasta amin ti bagayo, amin nga aram kanyak, kasa ti bagada. Indon pagtungpalan na, siyumanin yun to ti anak ko. Sana ka kasiyay. No, ipatpatag ka talaga. Ipatag kumat, kaya sino man nga nagtaod kan ka. No, sino ipatpatag mo, ipatag kumat. Mamati ka ko na. Kumadre. Kumadre ko na. anak to ti anak mo. Anak to. Anak ti ibilang kuntumat nga pudong nga anak. Napaligap kanyak Manong Nemy nga tumawonton ni Julius. Isun tumatan ti pa nakapabunyag na. Kaduan na kami nakastatap no mamaminsan ti gastos. Tumulong ak ti gastos. Injaya ni Jimmy Manong Nemy isulaing kadakwada nga garanon kanyak nang injaya ti tulong. Ano may tulong mo nga ron? Kwakton di duwalet so ng baboy? Uy! Grabe. Kituin. Bunyag kan birthday di duwalet son. Ano kami tayo na pagsapulam? May saka forman ti construction. Dakal ti sweldo. Forman. Sige. Malaksid dito ang aletson. Dumarat magastos. Pa-cater mo. Alangan mo kuha amin ang magastos di catering. Di gudwa na. Sa dua-duangan doon letson nga may anayon. Jimmy, thank you. Manong Nemy kinapudno na kit di Jimmy ti pakarik na kiti ayat kadakwada nga kararam kanyang. Sa ni Jimmy ti jaya Manong Nemy kinapudno nga timulong ti kadagiti gastos iti pan naka pabunyag kini Julius. Adong aron Manong Nemy dinagbalin ka kumpadre ken kumadrek. May isang atawen Manong Nemy nga masang tawanan may isang tawanan ni Julius makayayo una yan. Inaklon ko nga rodan panagayat ni Jimmy Manong Nemy
kat idi, tagduan nga tawan ni Julius, isumatan ti panagkalay sa amin. Birthday ni Julius, Manong Nemy kaaldaw met kalay sa amin kay ni Jim. Dadya manen, menos gastos manen, Manong Nemy birthday party kan wedding party. Kaya dito'y Manong Nemy nga iti balaydan, syempre iti simbang bayan mi nga gina. Awmet problema ka na ginaganak kang kuwana. Kastamat na nagrikabsat na. Kadgabot na porman iti construction, Manong Nemy. Iti kabaitan nga oras. Saan nga panahon, ha? Oras. Siguro, 4 to 6 months. Malpas ton ti balay ta. Nagyamanak, Jimmy. Mga ramid tan ti adi ni Julius. Ora ta na imasen ti turog ni Julius. I love you, Lilia. Or I know, sana ko na virgin. Or I know, adan anak ko. Or I mampasapulag at siyam amin ng anak mo. Ayatan ganito lata. Awan patig tinaglabas, sasama na kay ayatan di pasamak. Panunutan tan. Saan na panunutan ta amin? Basta di panunutan ta, ag-asawatan. Marakop ka, kastoy. Amok nga mailiw ka. Sa muni palikip, tinalpas nga na tayo. Basta ti panunutak, Jimmy. Siksikalain. Idagdama kanteng nanayon. Oh, Jimmy. Lilia. Manong Nemy, kalbasan ti manong atawan, mariknak manin ti irot ti arakop, ti may nga lalaki. Agasman tinak panangarakop ken kuhana. Mariknak manin ti bara ti agek, bibig ti may nga lalaki nga maidayas, ang maidigos idinaduma-duma paset ti bagi. Agareng engak manin Manong Nemy kat adnaman sumngaw nga asog ka nagidi bibig ko. Asog iti panakariknak iti na isang sangayan nga imnas kan ragsa. Jimmy, Lilia, saan ka itong agbabawi? Ayatenka, iti agnanayon. Manong Nemy naragsakan. Gabota talaga mamatiak, iti kinapudno ni Jimmy kanya, kan kastamaten, kinapudno ng mga ipatag kini Julius. Tamabuy-buyak man ida, Manong Nemy, nga ayam, kan mga ayam, ay ayaman ni Julius. Ay ayaman ni Jimmy ni Julius. Awan pulos, Manong Nemy, di alumiim na. Talaga kasla napudno nga anak. Maragragsakan man ni Julius, Manong Nemy. Limay din titawan ni Julius sampay nga agadi. Di ka matlagi naman. Tsak sabat makaputot, sweetheart. Aman, posible nga saan. Dumteng tulat ta. Nga dahi din bukod mi nga balay, Manong Nemy. Nga dagiti naganak kanyak, ti masansan umay, dito'y balay. Nga mga iwan kini Julius. Tapos nilikastag at mapangkamagtrabaho ng padpada kini Jimmy. At dagiti gondaway Manong Nemy nga marik na nga tamat ni Julius ti bandog na iti trabaho na. Kada damat dagiti gondaway Manong Nemy makulit ni Julius. Kaya tutak iti may isa nga. Gondaway nga ung tanan ni Julius. Diyak ka naman kunaking ka, nga di ka pa anawa. Ikajay! Jimmy, apay.
As-asikaswak dito eh. Kaya nga dahil, manistro mo kanyak. Kaya makulit na ito anak mo. Anak mo, anak ta. Makulit na ito anak ta. Pakialam pa ilang basit na yan. Ninanang ngamin. Diyak mo na mo kininanang mo. Kaya ayawanan ng itay. Pagamunta. At tumatlatan ni Julius. Anak, umaykan. Paano lagi titi ko na ni Lola? Ano na? Ano ta ko na? Titi ko na ni Lola kanya. Paano lagi di? Ngaan niya? Nasal ko kano nga pudno nga papa ni Papa. Nagkinita kami kini Jimmy Manong Nemy. Anak, ni papang mo ket papang mo. Apay nga kong tanak, ket pananawa ka met. Alam ka to yun. O sikaw, ang tanak met, mama. Anak, paanawa ka nga min telepo ka kini Papa. Sa lutsudak lang no. Anya de jay, obra na. Sa ako sinagid, dati may sakit ni Kat. Ung tanak din. Kat apay nga min nga pakibiyangam. Kahit mo't baot-baotan nga. May sakit pa eh. Julius? Abang nandak. Kinasaritak ni Nanang Manong Nemy, sinalangat ko. Abay, mata kasi timba kayo ka ni Julius. Nga niya. Nga ibaga yung sangan ni Jimmy di pud nung ama na. Ito rin saan ko ibaga mo na may tamadamat na akim na ini na. Nanang ompay na akim na hindi. Sa umat din nakita na nga. Ay, nga po mo rin gamitan. Anak, nambaran nyo ng ibagat kasta. Anak, diyan madlanak mo tagsal sa lunsod. Eh, diyan kayo sunasawan. Damdamagin diyan apo ko, diyan anak mo, nga ni Julius. No apay ka no, nga no awang ka, kat adda ni papang na, kat naungit ni papang na. Kaya sunasawan. Saan nga na siya at ni Jimmy ka ni Julius no awanak. Kung na siya at lang no makitkitam. Kititay, adda ka nga muna, ngamsan na naalwadan ang inungtan na, diobing, o rin maanusan na kumamat, ito kina alikotek na. Kinasaritak Manong Nemy ni Jimmy. Iti may isa nga rabi, alpasan nga nagpapas kami tinagsa. Jimmy, iba't patig mo katimot laing ni Julius? Kawan. Ngem, kuna ni Nanang, nasakakano lang na siya at kini Julius no adak. Tamamati ka mait. Asin ada patyam, tingin na mo no siyak. Apay nga rod, ingatom di buses mo. Kasla mo lang ibagbaga nga, saan nga napatig kanyak ni Julius? Kasla mo lang ibagbaga nga, sumsumaan na kisuna? Agsasalud-sudak lahing. Saan nga tamat nagululbod ni Nanang? Jesus, papada kay amin. Jimmy, awan pa'y pudno nga anak ta. Kastakan. Anan to lagi doon nang tapudno. Nupudno ta anak ta. Nga dan pudno anak ta. Lilia, kasapolo kong tipudno anak. Mali nga ti mabalin kat awmot pa eh. Ikarkararag mo nga dan. Sige, maturugtan. Pasensya kan. No, kasi diyan nga ung tak ni Julius. Eh, madagtimod ko na banugat. Sabay sana alikotek man kami ti anak mo. Okay, dahil ka man anak mo. Anak ta ko naman. Anak ta. Anak mo taputot ko. Dahil kasi diyan lang. Oresan ko putot ko. Dapat kayat mo. Maturog-tarog din. Sabi ko saan nga dumakdakkel ti problema. Sabi ko saan nga dumakdakkel ti problema ko na Manong Nemy. Ngem, di makkel. Iti adan nagsaruno nga kapsat di Julius Manong Nemy.
At danduwa nagsarunong anak mi kini Jimmy. Babae ti inauna ni Fe kastamatan may kadwa lalaki ni Jimmy Jr. Nakadidilaw din Manong Nemy. Saanin nga amo ngay kasupay ni Jimmy ni Julius. Kasla dududwalaengan Manong Nemy ti anak ididata nga balay. At dari kiti kundaway Manong Nemy nga sumangpet ni Jimmy umaraar di kiti dua nga anak ko da feke ni June. Kat siyempre edad na nga sarabo di kiti dua. At ang tumatan Julius Manong Nemy ti suli nga mang sipsipot kadakwada. Wait. Kanitong salutsutek. Sweetheart, abeng awan ko ka ni Julius. Ha? Hamat na nubing Agbanito na itan. Apik ka kumapay laeng. Hindi gitu anak ko. Dua, tinaskin nga may kanti sarabo. Apay ni Julius, nagraduaran high school ton. Hanan ng ubing. Sa bagay, adamat ka dirason Manong Nemy ni Jimmy. Ngayon ura, idi ubing kat awang pa'y na kiti duwa ang anak ko. Anay mat idi nga sarsarabuhan. Ngayon may dadan po nung putot na kanyak. Isupay lang kasla pa nagbalin ng ama Manong Nemy. Biyang tumatlan ni Julius ti may paspasuli. Kakaasyak tumatan Manong Nemy nga mga tatibay, mga alukit riknana, tapno umisem. Anak, pasensyakan, kinipapang mo. Saan ko nga papaiso na, Mama? Oras mo nga, Papa. Papa, tawag mo lang tatay, di pa lang ubing agad, Papa ko na. Saan nga, Papa, tiyawag ko kay Kuhana? Ano nga, tiyawag mo kay Kuhana? Tito. Kamuta, stepfather ko iso na. So na Tito, Tio. Anak, ngamisot na kay Ruamang, Papa. Sorry, Mama. Chuti kaya't kong ipatawag kang kuhana. Anak, iba't patig na ka ni papang mo. Sa anak ni iba't patig. Nagidudulain ka kapsat ko ni patpatig na. Anak, ora nga bali. Adak mo yun. Adak mo yun. Adak kayo. Imori na kayo. Kaslalaig na fake ni Jun ti anak yo. Anak sa nga po nun dito, aman. Or eday bagbagak. No asasya kaso nyo, dito ang kakapsat ko. Andak ikas kaso. No eday bagak ang problema di eskwela. Andak ikas kaso. No dadawatan ka kwarta. Awang ko na yo. Ikan nyo dito ang kakapsat ko. Anak, sa nga po nun dito, aman. Isong rin doon takilakon. Pumanawag to nito'y. Talawang kayon ton. Papagayam, narigat kasi nga sitwasyon na yan. Ayan, mamano ti makapudno, di ba? Mamano na kiti makapudno ng aksyoman. Nga aglalalo na talagang parangarang mo nga talagang asyumanin ti may isang anak, di ba? Dati ko nata nga maliklikan ti apudpudno nga rik na. Papagayam ito tuloy nga ibasa dati pagkasaritaan, ni pagayam tayo nga LILIA, nga naganak abalasang, nga nadaan iti second love, kat kasi iti sitwasyon. Sa dito pagtungpalan natin yung pagkasaritaan. Papagayam mi, intay umuna, nga agyaman ka rin umuna nga bansa, dahil at unang sponsors tayo. Intay nga rin ituloy papagayam nga ibasa. Dahil iti pagkasaritaan, ni pagayam tayo yung LILIA. Manong Nemy karkarigasak nga lawlawagan ti panunod ti anak ko nga inauna. Ngayon doon tumagat
Agpay sumat gamin di kiti bagbagana. Silasang ko mapupuutan Manong Nemy nga da bagbagana jak among ikaso. Nangaroon ano kasta nga as kasuwag met dagiti dua nga anak ko. The fake ni June. Nga jak mapupuutan Manong Nemy nga dagiti gundaway nga sang ko may kaso isuna. Kasi timay sa nga bighad Manong Nemy nakarubwaten ni Suna kat irubwatak met da feke ni June tagbasbasa da elementarya ni Suna kat adda ni high school. Nangig ko ang kaslasang ko nga mong ikaso. Ma, te kwarta, te allowance ko, kante pagbayad ko. Di kita met duwa nga kakapsat ko manon, ay kakapsat ko. Duwa nga anak ko Manong Nemy kat makulit damat. Julius, madam-damatan to nagsalita. Kante, kaso kita kaabsat mo. Diyak makabayad. Diyak makapag-test. Abi naman, nas ka nagbayad ka. Kita high school ka pala eh. Private, pagpaspasa ka. Abi nga, minto ba minsan nagbasa ka to ti public? Abi nga, ungong tandak manin. Diyak penangig, binugkawan nyo, di kaabsat ko. Saklakang ka na yung tanyo. Kinuna naman nung Nemy kita rimuanin. Ay, Julius, mambitlain! Julius! Tangsit kang obingin. Sikapit na damasapon na, sikapit ibumugkaw, loko. Bahala ka. Binaybayaglatan ka pimano Manong Nemy kitin si kaso kundi kididwa. Nasakpayan ti mangitultulnog kadakwa dati eskwela babantayak ba nagasang ko iding inaramid ka ni Julius. Manong Nemy, kahit kumatag serbiti na unang anak ko. Ngayon kasang ko napupuutan Manong Nemy nga talagang madlaw, obvious. Ba nagapagong taninanang kanyak Manong Nemy. Ay, anugutan mo no saan? LILIA. Talagang ipakpakita. Nga sila samon pagan ano di anak mo ti kinabalasang mo. Nanang sang matakasta. Ipatpatag ko iso na. Ipatpatag ko amin ida. Naglakati mang ibagang ipatpatag mo amin ida. At peso nga ipatpatag mo mat ni Julius. Ang mas padag ita putot na diyang nga Jimmy. Ninanang mga minta. Kaya nga mang brembreno sa panunot ni Julius. Ano mang brembrenoas? Sakpay ti papasolam? Ito ta aramid mo man? Nanang, sabi nga di mo pagpapadaan. Di ba nang tartar mo ka na kita anak mo? Apos takas dyan ni Jimmy. Sa mo ipada ti bagim. Di ad-ad nakakaasipi man ni Julius. Nagas-asawa kan to pala ngamin, mat. Ninanang mata niya, kasapulak, mat. Ibagakin ka ini. Nga alaan mi ni Julius. Hindi mo mat kayat. Inti po mo matlata ka na kakabsat na. Di awang ko problema no, taka na kami ni Julius. Kapi ko maalan nyo kat anak ko. Iso nga rod, kasi tim maudan ti problema. Nanang met. Yung kasapulad dyan anak mo. Kaya nagpakawang ka. Sakit din nga ina, nagpakawan. O makidam. Ngayon nagawid metlayang ni Julius Manong Nemy. Papanan na nga di agawid. Kunak matinagam ko. Sana nga kung uni nga si Marikit isilad na. Tinugtog ko tiri daw ti silad na Manong Nemy nukat na. Mabaling katag sa rito ta anak. Sama kayo mama. Saan ka nga nakabayad? Sardin ko peke din nagbasa. Anak sana kasta. Ano kayat ko? Di mo ito di masapol ko. Ano damat nga ito dito, atensyon nyo karag dito kakapsat ko. Di pala iba nga sanda ko nga pagan ano. Anak sa nga kasta, ha? Madimat data, ha? Hamoy bagbagasan ka pagan ano. At patpanunod kan tumat kami ti negatibo kontra kanyak. Iyat ada yung kami ti bagim. Ma, anugutin yun. Nawada ti madi, apin ko mga anugutek. Isap-sap hali ka. Kasi tao, tandak manin. Hangko pa na nga ginong tanyo na giti doa kaapsat ko. Aman.
Ni Bugkaw, ni Kastoy. Hay, kusiyay. Talaga, kawan. Nakapimpintas pa na sa uyo. Ay, pe, June. Alam ko talaga kayo. Kasi jet style yun, mama. E din to siyak tanawaan nyo kit Bugkawandak. Daka pa yung mismo nga inak. Kada mo nyo ka din awang ka nga talaga. Kurang na lang ang danug-danugan na konteksyuman kanya. Julius, saan nagsaot ka sta? Nag-awid ak lang dito itap na irubat ko na gitaruatek, mama. Pumanaw ako nito nga balay. Awan dito itinagsak ko. Napiyapay na kiti gagayim ko, na kiti kaskolaak. Tamudak nga care, ngayon ta kayo, awan na pulos. Inararakop ko tanak ko, Manong Nemy, kahit kong igawid, anak, ipatpatig ka. Ipatpatig ka siya kati inaunang anak ko. O, ini matpanagdag, ini awang pa, ini kapsat ko. Ngimidaan-dan. Sa daon nga paganano. Alam, saan nga po no, dayta? Saan nga po no? Hindi ka kong magsaw. Agpanungot eh, ha? Haka po mo pa naman ako, ha? Noong anat masapol mo, itad ko itan. Tapno sa anak to nga maisturbo yung tulbigan. Anak, please. Ipagpatag ka kadyak kayat. Nga maawang ka iti dito yung pagtaingan. Sorry. No, daman na kita nagkurkurangan ken ka. No, para ken ka kitigidjat ka. Kada kita kakamsat mo. Sorry. I'm so sorry, anak. Sorry, matma. Naglablabay sakmet. Sorry. Bayan nyo, te karigatak. Nga baliwala in latan. Iti pa nakikat-katikid ko dito eh. Saan mo ngamin nga pampanunutin dahi ta? Noon yan, di ka madlaw mo. Saan mo nga pampansinin? Basta member ka di pamilya. Ipatpatag ka. Ipatpatag na ka anak ko. Saan nga ron nga nagtalaw ti anak ko, Manong Nemy, tuloy na tinagbasa, third year high school na. Malmalpasan ti school year, Manong Nemy, initimay sa nga malam. Napana kami si Marong Karteyan dananang kinitatang. What? Bakasyon. Ada, nagititalo nga anak ko, Manong Nemy, dya balay. Medyo naladawa ka nakawid, o pag-super lang nga pa nagluluto ko na. Edi medyo atayuak pa Manong Nemy ng mangigkon ti ariwawa. Wan, ano na diyang ariwawa? Kaslat na makabkabil. Nagdardrasak Manong Nemy. Ay matanga ka mismo. Kabkabilan ni Jimmy, ni Julius, Manong Nemy. Ay, Jimmy! Saan mo tagaran tinunang anak ko? Jimmy! Napangkore na kap Manong Nemy ni Jimmy inyadayo kay ni Julius. Ni Julius Manong Nemy nga naisuli, na ipatugaw. Abay, inananamdan ako! Takasanong ako ma. Kinaman tinaramid na ka na giniduang nga putot ko. Ha? Kinaman! Abay, ano naramid ni Julius ka na kwada? June Fe, ano naramid na? Binabaot na kami ni Kuya Julius. Binabaot na kami. Dito na yung po, nagsakit. Si putak, nadatngag na mismo. Babautan tap anak mo, dito yung anak ko. Abay, naroon ka sa tinaramid mo, di anak ko. Abay, pakat mo, di pigsam. Bakit lumaban? Bimalas. Nadanog nak. Sa sunod ko matasak nga rin mansukin ko arag at amur kabalsan. Papanawam na tang anak mo. Tano adda na ito nga balay. Awan tala na ito nga balay. So nga papanawam. Agtalo ka sa Julius. Jimmy, saan kuwawad na kasta? Nasa mga pagtalawad na tang anak mo. Da kami ka nagiti doang putot ko tumalog at bahala kayo nga gina.
Jimmy, saan ko mamatras na? Sulbaran tati amin na. Ada nga na matrason, no? Api nga, binaot ni Julius na kiti duangan na ta. Sige, kanunungam! Amok mata kanunungam kat! Natawag gamot, adadag patpatag mo iso na. Nga anak mo, tinaw, mo na nga, dalaki di biyag mo, magkada kiti dua. Api, kasta pa nagsom. Idin to ta, ibagbaga ni Julius nga napatpadag nga amang fega ni John nga misuna. Sakit kasat ko nam. Inakayan Manong Nemy ni Jimmy dagi di duwang anak ni. Inadoyoda ni Tisalas. Diri mapanggausad ka ni Julius. Anak na sakit. Anak na sakit, ha? Nasakit amin, mama. Amin. Umay ka anak ko, tagasan ta. Umay ka saanin, mama. Irubat ko lagi na kita rawatin. Anak, api nga ka binaot mo, dagit kakabsat mo. Kasano nga sang ko nga baotin. Simbrek da iti silad ko. Nakibiyangan na, dagit gamit ko. Labi kumamat no, saan da nga basta lang inura, pinigis-pigis na pa, itibrok, diya ka mo no apay. Nga nadat nga ida, nga ginginuyod iti libro, nga isa ita tigapuna no apay nga napigis. Sinungortisan nga makapuntot, apay nga sinarek na disilad ko, kaya nakibiyangan na kanitings ko. Nakuwalap ko, di ba nang bahot ko, nakuha da iti patong da. Ngayon kapot, naglisi da, saan ko mat nga maliklikan nga mabaot, tibukot daw, no, takyag da. Kataping aming namin adumay binahot ida. Una tatumang sindaman. Bilaw-bilawan dak, sa day baga nga sandak, ano nga kabsat. Nga na yung sagpawak lang, ito yung pagtayangan. Patay di kita nakyo. Temulat panunod na nga sa anak, awan serbik, hindi na ito yung balay. Aga, pimapuana, wak lang arod kami, hindi kawin na pailaeng. Anak, saan ka nga pumanaw? Saman, mama? Sandak ita nga gawin? Kat papanaw nga rod. Hada do, pwede ka gagayam ko dito nga mangisaksakit kanyak, nga hindi na ito nga balay. Nga pag-ibagbagag di problema. Isawan pagdanagan nyo kanyak. Adot nakasagana nga mangpasangbay kanyak. Nga dadapay nga naragsaka kidadanada nga mito na ito nga balay. Manong Nemy, karigatag nga igawid di anak ko. Adan itiri daw, adan sumagmanong arwatan na, kanigit things na. Igawid ko, anak, saan ka po, ano? Amin nga di mo pala kami palubusan! Amin pala nga igawid mo! Jimmy? Palubusan mo. Tapno awanin ti problema. Jimmy? Alan, hay! Hanggang to nagsubsubli, ah. Diyak ton kayat na makita at naparupam. Namnamam na tadyong. Orisi ka, diyak matan kayat nga makita at nagrupam. Ay, takit-takpros. Jimmy, saan? Kita mo tingin ang tangsit na? Una takas tamad namin, di ba maibagbagam kay Guana? Kanunungam kaputan ako. Ang talo kayo rin na gado, ah. Balay ko na ito, yung gastos mo. Sige, talo kayo! Manong Nemy, kaslagla may ipit. Edi doon na nakil abato ito dahil di ang hundaway. Sa anak nga rubat nga nagtalaw, ngam saan ko nga naigawid pa itanak ko. Awan mo't pala yung cellphone ni di Manong Nemy tap na alas to kumat komunikasyon. Diyan ka mo tarami dahil kung daway kas na makulkul ti panunot ko. Nagbalik nga nagulo, Manong Nemy,
Nagasla dyan ka mo nga ornusan. Manulayang tatawan ni Julius. Nabi ko mamat no agtaro si Suna iti yan datatang kininanang tanap na nalaglagan ko mati panunot ko. Ngayon kalpasan dedi Manong Nemy. Arig na kinamakakam ko ti anak ko. Ngayon sangkon ka na sipsiputan. Napanak ti yan datatang kininanang ngam awan ni Julius. Awang met, saan ba't ka nagtaros dito eh? Kaya nagtalaw, saan mo may dito eh? Amom na, nga amom ti pang tuntunam keng kuwan. E di pa nagtalaw na, barasan ko, kaya't nangasawan, di na kaya't nga matuntunam suna. Kaya baka ti panunod na gat sa mo atuntunan. Kanya kami tinapasamak. Inistorya kininanang Manong Nemy tinapasamak. Nagranggas matindi ti asawam. No yung pakat na tipig sana kini Julius. Sa bagay, barito matang kini Julius. Balsan na kanuman. Eh, kasi sino namin ti saan nga bumales? Nanang anya ti ramideg. Kating ka tuntunan di anak mo. No kastamot ti ramideg. Kaguran akmat ni Jimmy. Kung anaw kayo nga duwa ko na. Ano nga rin tiramidem? Ibilang mon, nga digiti lang duwa nga putot ni Jimmy kang ka, iti anak mo, ket lipate mon, iwaksi mon, dita panunot ken pusom nga adda Julius mo. Dito nga tangarot, si direnta konsensyam, di nakangata si direnta bugod mo konsensya. Di mo nga ta mapanunot, di mo ka di kaya ta panunutan, no ayat kasasaad ni Julius. Bari nagsublin tumitlang nanan. Baka maamiris ng tumitlang tirumbeng nga saan ko mga pimanaw. Nagsublin tumitlang dyan, no, kang makarik na tirigat. Saan ba kang kanayon ng pasang bayan na kitigagayim na isuna? Baka isturbo damad, baka papanawan da. Umay tumitlang ka kami. Sapay ko ma, tagsublin tumitlang ka. Kaya madamag mo ngayon dito nga pinatay dan, uno pinalidlidan dan, hanggang ito katama konsensya. Kada kiti si Marsaruno nga aldaw Manong Nemy, hindramping ko tinapan na nagsalsaludsud. Napahanak iti eskwela da, Manong Nemy. Ngam nabag kanong nasang simrek. No pa isang nabayagan nga sang simrek. Nalpas mat idinti examen. Bali na iring pas namit lang, Manong Nemy, ti third year. Abot bakasyonan. Para fourth year kuman, Manong Nemy ni Julius. Kapag awanan ti klase, amok nga da kadagidi ka eskwelan na pinaras ko si Rusur ida Manong Nemy ng awan ti bagada. Wingi-wing. Ada nang ibaga kanyak. Kaya na, imay dito duwangal daw. Yung gamot na agong ungat ni mama. So pimanaw. Tako na ni mama nga. At kanunayon ti pakpakanin na. Una pakpakanin mi. Napansiguro ka rin na dumapay nga kaskulami ang baka kasyay, papanawan na matlaing. Sa dinungon, itantala yan, tanak ko. Bayan nyo na. Tas agsal sa rutsudak kada kita namnamak nga makamuking kwa na. Alaman ako, anak ko, ya, amon sa diabalay mi. Amo ka, umay mo no ka ipakamo, no amon sa din, ayan ni Julius, ha? Wala na. Manong Nemy, adadagidi gondaway asla maiwaksik nga panunutin ni Julius. Naroon na kitadamad na feke ni June. Ngano saan dalagid aglukluk kumakay ayo damat. Adadagidi gondaway Manong Nemy nga patasamer, awag klase di kitubing, mapang kami met agmo lakadwami siyempre ni Jimmy kan dituwangan ako.
nga nakaragraksak ka. Mama, papa, manin na ti order yo. Nagkiimas ti ito yo. Oh, nagkiimas niya. Alakaduan yung arti mga na. Uy no, mag-take out tayo ng tupay. Hindi tupay, buya, iti sine. Ken, hindi tupay di Tom's World. Uwanin ako. Naragsak kayo? Naragsak kami ah. Nang nangaroon na di awanin da dyan nga Julius. June, Manong Julius ko na. Hindi awanin ti problema. Awan ba yun, ti pag-apahon nyo kay ni Papa? Di kayo man Papa, happy tayo itan, tawanin ni Julius. Kuya Julius ko na. Jimmy, gusto timbaga ni June. Oh, di nakapimpinda si tati, paragyan tayo. Awan ti problema. Kumusta kita ni Julius? Ay, awang nga tani to eh. Sabi ko mandad to eh. Baka dadlaan kita asidag nga mangbuybuy ka na tayo, nga umapapal. Baka mabising. Gawan ti pagturugan na. Ngayon kaman ka naman, nakaragsak tayo. Ngayon palagip lang na dyan anak mo, agsangit ka. O, saan ka din iso ti problema? Saan mo nga panunutin? Iso na voluntaryo ka nagtalaw, ingawid mo hanggang pinaigawid. Ngamin mama, apagsangit kayo, nakaragsak tayo nga rodkat. Sa kayag sangit. Nala, sige. Sorry. Sorry no sakman din ang dadail tiragsak to. Sige. Yung tahan ko na pampanunutin. Saan ako nagsangit? Manong Nemy no kastangag may sa akon isunti pa nagsangit ko. Nadako nito kwarto nga ang asawa. Julius, anak ko. Sa tinutayan mo agawit kan, agpakita kan kanya. No muna takas kula, makit-kita, may imagine. Nga sila makakit-kita, aktikas kang kuwana. Nga, kakaasi nga ada iti-ikit ti kalsada. Uno saan kat ada ka iti restaurant. Mas lang ka nagdi mabibuyak iti sine, Manong Nemy. At ka iti restaurant nga mapanagpidot ka iti maregreg iti customer. Uno mapanagaala at agos ka iti matenda iti customer kat mapantumot ung-ungtan iti waitress. Uno masarakan na iti pada nga tambay makiinagaw to ka iti mabalinda nga pamadpad kabilin dan to kakaasin to pamayanda kang kuwan. Julius, anak. Sa dinumantayan mo, anak. Agawid ka kuman. Ikatami di panunot mo saan kapulos kayong pating. Iba't pating ka, Julius. Agawid ka kuman, anak. Ituloy tayo, kaya basa. Dito yung pagkasalitaan ni LILIA, kaya tutunan tayo na sa dinut pagpatinggan. Inulit-ulit ko Manong Nemy tinapan nagsapol iti posible nga pakasapulak kini Julius. Gabutasan nga agtal na, ti panunot ko, sinsideran nagtibukod ko konsyensya. Wine Manong Nemy, summer data. Ngem, dimteng, iti pa naglulukat manen ti klase Manong Nemy, kit siyempre kasi kaswak na ginidoang anak ko. Yung tulimat ni Jimmy Manong Nemy, iti pa nagtrabaho na ti construction being foreman. Kat siya, saan ako nagtrabaho tayo sa kaso kung di ginidoang anak ko. Masapak nga gring tibigat, i-prepare ko amin, talo dagiti pagrubuatek Manong Nemy, ti asawak, kastamat na nagduwa anak ko.
No may tulong kung idan di eskwela da Manong Nemy mapan kung tumanen agsal sa lutsud. Mapanak to tinagbasaan ni Julius kadamagik to nung nag-enroll. Kadagiti ka eskwelaan na at apurchir kuman ni awan. Ni aniniwan kadawang maten di makaibaga Manong Nemy. Gabuti kasto yung mapaspasamak. At ada kiti kong taway Manong Nemy, mulmuleng lengak. Anak ko mon, datay magbagag kang gayawat mo na. Kung nanto di asawak, maladawa akon. Ano kami di mapaspasamak kang ka? Jimmy, sika kumantan, no di akon maaramid mo mayat, saan nga puro inyawat. Kan mabaling ka ding tulungan na ka mga sikaso ka na kita anak tatapno. Sana ka marigatan. Kasano kami nga di ka marigatan? Dumat di pa nagmulang-ling mo. Nagbaling nagpahinga tagaboy yun ito. Ano sa kunam? Obligasyon mo. Asawa ka. Obligasyon mo kanyak. Obligasyon mo ka na kita anak ta. Siya, agsapulak, obligasyon ko timang tingking ka kwarta, gata mo ka na sa pasapol tayo. Sa kagreklamo? Ni marigatan na, kasan mo nga minga di ka marigatan? Hamula nga rin ng masapulan na diyang anak mo sa pulan pa lang, so pakabanugam! Lipate mo! Sumadang ka, Jimmy. Saan ko mabaling nga lipatin na anak ko? Napikang gata sa mo nga kamay na nongam siyak nga ron. Nung talaga kumamat nga napatay ka. Tulungan na ko, ma. Ano tulong ko ka? Tulungan ka mang sabulit na diyang anak mo. Saan ka nga saan ko namid eh? Ngano asin naman tinapatag kanyak? Kung agbalinmat nga napatag ka. Nalipatan mo ti karim, manipunidadan po nga putot mo kanyak, Jimmy. Naamok lang ko, ma. Ano yung kumanga nakiasawa ka? Tuon yung style mo. Nagtungpalan na Manong Nemy na idali takit sakit. Tati may isang bigat sa anak ko nga makabangon. Uore ka sa una yung tiringgor ti asawak. Wagwagan na man, Jimmy, jakon kaya. Makamukan nga mga isagana ti para kada kayo. Sikan ti makamu nga mga isagana no anya ti kasapulan di kita nagta. Kasi naman ti mga itulog ka mga bantagin ko na. Tapaayabak ni nanang tayo supalat umay. Patimat na dyan nga inam. Anya? Baka mo siya ako di mga katulong. Takabailak ba ng soldoan? Nangalangag pa yung Manong Nemy ni Jimmy ti katulong. May isang pagkatabalasang. Stay out. No kastahan nga mabigata. Agsapan, agtugtog, no pa ni Jimmy ng mga ilokat, asikasunan, digitanas ka ng asikasunan. Sakto madlarong marin din silad ko. No kasta nga makapanaw dan. Tintulangin bagat abalasang Manong Nemy ng inala ni Jimmy, timabati. Ay, dasarang ka din, ngapsat ta mga kamaten. Ay, sakit mo aya. Kuha, ngapsat. Diyan ka makaturturok, diyan ka makapagpangan. Alagad ikarigat ng timangan atap no sa kang adadang sakit. Kantap no maasikasum tong kita anak mo, kanta asawam. Ay nano saan lang nagpagpakaasi ni Jimmy kanya. Kaya na, marigatan akmat ka. Ay, nagpagpakaasi na una, sa may sakit asidag mo nakabagyak isuna. Kaya sakit kumat di kita anak yo, kasapulan da, iso nga mayak, tao man sa bali nga obrak. Ay, medyo dakil edad na. Ito sarangan. Kadon ti mga hantap no pamigsa ka. Anak nagan mo? Sincha. Diyan ka mo no sino inauna ka data. Ginawag talata ni tinagan ta. LILIA, kanya, amok a. Umaykant ito sarang katawang ka. Amom no anya ti problema mi. Amok na istorya ni Jimmy. Ada ka no, anak mo nga imuno na, sakbay nga nag-asawa kayo.
nag-anak ka kanu nga balasang. Ket impatig na kanuwad di anak mo ang ahambat na may kata nga dapat patig na di pudno nga putot na. Sa may sa ko na ano saan ko mga nagbalingan na tanggan ti ulo ni Julius, ako ko mati problema. Yung saan na kamawatan ti asawak, Cynthia. Imbes ko mga sumardeng ang trabaho. Asikasun na kuma. Nunas ka nga ipadoktor na, di ipadoktor na. Unad ako mga atibay nga magpatpatib ka, ti pakinakim ko. Ngayon, dapat patig ti trabaho na. Kaya di kitilay nga anak na. Gimsyak. Di nagpayan maipatig, anyan tulagi din nga ipatig na, ti saan namat nga putot nga anak ko. Nagtultuloy ti pa nakaidalit ko Manong Nemy kaputa sana ka makapangpangan jak makaturturog o ti sabali pampanunutek no saan nga ni Julius. Bakasyon Manong Nemy at dadig ti duwangan na ko. Simrek da iti silad ko. Ti silad mi kinit papangda. Mama? Fe? Mami? June? Ape, agpalaing kayo na ta. Hindi man na nagmul. Bakasyon. Hindi man na mga nito restaurant. Nagkaman nito Tom's World. Napayag tayong sangari mo har. Kapata, masakit kayo met. Kaya yung aglaingat. Katul na. Apay nga talang si Marka dito eh. Nabayag mo tayo na masakitak. Saan na ka din nga lab? Nga mamangyo? Labda ka, mama. Apita lang nga si Marek kayo. Nadi yung malasalud-sudin na kumusta. Isungarad nga si Marek kami ta kumustahin da ka. Tas ang kami metan nga hang manakayat ni Papa nga agmul kami. Mapangkam timul nga awang ka. Gapulaeng. Iti ayat yo nga rumwar tayo. Di yung kayat. Nagtultuloy magkasikasun kayo. Nagtulnog kayo di eskwela. Saan kami metin kami? Bambantayan. Mamamut kami sa pulan di dyan nga Julius. Manong ko nam. Mama? Manong ko na yo. No, agsublin dito ni Manong Julius. Saan kayo ton kakastoy? Naragsak kayo manin, mama. Naragsak tayo amin manin. Sama, amok nga mo yun, no? Anya tirason, no? Api akastoyak. Kapata, ipatpatig yun ni Manong Julius. Ipatpatig ko akasmet, di pa nang ipatpatig ko kada kayo. Mama, nakasarita minto ni Papa. Sa pulinan to ni Manong Julius. Manong Nemy pinilit na ni Jimmy may confine to hospital. Imanugotak Manong Nemy. Pinakasikaso na ti doktor. Sa pula laing ti gusto nga oras ti panaturog. Ken gusto nga diet. Kat ikatamdon niya mo na dagsan nga pampanunute, Mrs. Nasa ka nga, naipakat na ito yung agas, tapos ka takat makaturog ka, may mas mo timangan. Ganto kas na nga bantayan nagtiasawak. Pasensya ka, Jimmy. Naisardeng ti pa nagtrabaho, makabukan niya. Sa nga bali, makapagsoldo ak madlat tatapormahan ak mitlagayam. Abay man lang italang kasalangted ka ti oras para kanya.
Masalutsot ko man. Iba't patig na kanipay laing. Saan ka kuman, iba't patig jak kuman nag-agaw-awid. Kansang ka kuman nga pinilit nga ng ospital dito eh. Iba't patig ka, Lilia, itilikudan ti amin. O rin nga nakakabalasan. Kinunamidi nga ipatig mo met, na sino man tinapatig ka niya. Jimmy, nasika kumati siya. Nasika kumati at anak na. Nga di mo amuno sa dinutayan na kananyuan natin kasasaan na. Ano natin marik na alaos to nan. Sa kanagsagi na kasta. Datang amin kat ti pakaalan ti sakit mo. Nakakagsangit. Ano pa manunotek? Nga dati saan nga na siya nakasasaan ti anak ko. Kasla mabugsag na tiyagas ko. Ano nga rin kahit mo nga namin, kanadakan nito ospital. Sa pulan ti anak ko. Sa pulan ti naunang anak ta, Jimmy. Sana nga may imbaga naging gangadyak mapasubli ti anak ko. Nupod nung ipatpatig na patgam na itang kidaw ko kan ka. Tanong awan kat saan nga agsubli ni Julius sinisidong tayo. Baka siyak ti sumarunong nga mapukaw yo. Lilia, posible na ita? Tapay, dadya ka nila nga Julius, tinapatig kang ka, kat kasanon di kitiduang anak ta. Saka tayo ito ti isyo. Napatig kayo amin kanyak. Ngam nusanak nga tulungan. Nusanta nga mapasubli ni Julius, baka mapukaw nakmet. Panunutem ko man ita. Mapukawan ti ina, digiti duwa nga putot mo. Gabuti patpatik ka. Sorry. No, kasla nalipatak man nga sanga tinumpal ti karik kang kayo di. Tawak laeng. Kanurimet si kasang ka di. Inanugot mo met edi. Nga kasla nabaybayam nga talaga ti obligasyon mo kani Julius. Nga dayo din da John kani Feket kasla. Isulaeng makitkitam, di ba? Tao tayo lang kamali. Agbidot. Nga madamat kong daway nga maitad ka na tayo tap ng mga ato rito dahil nga bidot. So nga bayan, sa pulik, tinaon ng anak ta. Manong Nemy, nakalawasak iti ospital. Nakalawas met nga sinapol ti asawak ni Julius. Mamatiak Manong Nemy nga talagang seryoso ng sapol ken kuana. Gabota talaga nga isulat inuobrana. Ni nanang, ni tatang, kanigapsat ko, sin sinublat, nga may magbantay kanya, kat pasari sumarungkar, sarungkaran dak, digdito anak ko. Paimbag ka na Tapno rumar kanto niti ospital. Kung na ti doktor, si kakanuman lalayang ti makaamo nga mang paimbag tabagim. Taori ado nga agas tuway pakat kang kano di mo kahit tagpaimbag. Ang kano kan maimbagahan ko na ti doktor. No kasta nga Lunes, Sabado ken Domingo, ta kami ti mangbantay kang ka. Nagyaman na kan ako. Ni papangyo. Sapsapulan na ni Kuya Julius. Lunes, Manong Nemy at nanti eskwela, digiti anak ko. Babaen ka ni Cynthia. Ison tinakasikaso ka na kuhala.
Ninanang Manong Nemy tinagpatnag nga nagbantay kanyak ket kabigatan na Lunes. Alas 10 nga ta Manong Nemy di pipanak nang makaturog ka. Bakit maturog ka? Ito ka nung aming rumor ka rito eh. Doon maimbagana ka. Enton ka anong maimbagan ka. Maturog nang. Nala sige. Baka nung madamdamag at may nakasarong kaharan ti asawa mo. Diyan ka mo Manong Nemy manong nga minutos ti pa nakaturog ko na nagtagtagainip pa. Nagtagtagainip ko. Kat makikita ko ni Julius. Adante anak ko. Julius. Julius. Mama. Julius, sanda ka na na. Uy, Mama. Sabi ko matasa nga tagtagainip na ito eh. Ada nang wagwag kanyak, Manong Nemy. Ay, sweetheart. Lilia. Lilia. Jimmy. Abay kang dinistorm tagtagainip ko. Ano ang titagtagainip mo? Dimtengan ni Julius. Dimtengan eh. So, tayo tanti anak mo. Tayo anak ta. Julius. Bimaring kwasak Manong Nemy ngay marakop kang kuana. Anak, adakan. Sana kang tagtagainip. Saan kang tagtagainip, Ama? Alam nga, kimutong kahaan, met. Gimuwapo ka, met. Nakadaldalos ka, met. Nagkabgabwam. Saan ka naturag ti kalsada? Hanggang na pa nagpalpalama? Iti sangot ti simbaan? Wala ni Mama. Apay ko mga ramidik data. Apay nga maturog ak iti kalsada. Nagapom na road. Ni Jimmy Manong Nemy tinangsungbat. Ibaglaki din tinakitak ni Mr. Fernandez. May sa kadagiti aking kukwati balay nga pinatakbir mi. Diyan ka mo no api nga. Nagsalutsudak kang kuha na. Dinamag namit no api nga anot ubore kas lada sapsapulit. Imbagak ba't nga dasapsapulit? Naging gana ako na. At dinescribe ko tilangana. Kaya nito sa lutsudan na tinagan ti sapsapulit. Imbagak ti Julius. Kahit mo asawin, nagyan ni Julius, may sa kadagiti pinatakder yung balay? Jajay, simre kakas, hardinero, Mama, ken paradalos ti kotseda. Nakasasayat da. Maturog akmat iti napintas nga sila, makigada na kamangan kadakwada. So, aslasaan kong mapanunod pa iti subli. Kapata, nasiyat mat suda. Ken, intuloy ko man tinagbasa. Api nga rin nga awang ka di eskwela yo, saan ang sadya tinagbasa, nagtransfer ako. Paano ko niti public? Hamang ko na marigatan da Mr. Fernandez sumagpasa kanya ti private. Api nga rin nga na pa nagbasa ita. Kaman. Naka-uniforme akne. Yung may inhala ni Papa sa Jai. Diyos ko. Nagkama na. Dante anak kong inaunadan. Mama. Sorry. Nung kapakanyak, nagsasakit kayo. Nakay matiba ng panunod ko. Ngayon, may di panunod ko, amok na si Atlat at kasasadyo. Tawan ti problema yun, at damat doang kakapsat ko nga anak yun. Nga wala awanak, okay lang taka na kayo. Iso nga saan ko nga pinanunod nga madit ka sa sadyo. Nga nagsasakit kay gayam, gapukan niya, sorry Mama. Anak, agsublikan iti sidong mi. Agsublikan iti sidong mi, kadag iti kakapsat mo. Isumati ko na keng kuha na. Nagsurusuri akong kengkwana, Lilia.
Kaya sublisonan, no kasunod ti panagtratar ko kada fake ni June, kas tamat kang kuhana. Basta mula na ti panunod na, nga saan nga may sabsabali. Ma, sumarsarong karaktulatan, tabay. Kahit ko pala tagyan yan da, ayan, da Mr. Fernandez. Kasapulan takmet. Nung astang makaringa akong dibigat, dalusak na gitilogan da, agkarawasak, asikasok ti hardin da, sakto mo pa nagbasa. Nung umagsubliak ka na kayo, ako mati sa baling obrak, kan matulungak matibagik, pagbasbasak tibagik. Napinpinas mo lang, nagdadan natin amin. Lilia, maawatan ko matanak mo. Nagbalimbat na nga napatig isuna, keng kuwana, ti pamilya ni Mr. Fernandez. Kan alis doon, sumarong ka di balay. No sakbay nga mapan eskwela, mabalimbat nga dumagas. No bakasyon, mabalimbat nga numapas ng trabaho na Jay and Mr. Fernandez, umay di balay, kaya ayam na di kita kaamsat na. Kasta ka di, yung saan ka napimpindas no, mawatan na ko ma. Hangga balit amoy yung tiyan ko, ada aktikan sa nakasasaad. No kasta nga bakasyon, agkukuhig ta kada papa. Kakuhig ta di kita kaapsat ko, hindi agmul. Dahil pa, uwen, kasta timbagak yung kuha ng Lilia. Bali, membro matlaing siyempre ni Julius, yung pamilya tayo. So nalang tagyan sa bali nga balay. Ngamit bakasyon, agmalmalam, agpatpatnag, nga kadan natin ni Julius. Sige. Agawid tayo nga ro din. Ano? Agawid tayo. Kawan, nalay nga anak ko. Gamatadan natin na ng anak ko. Ngayon, kasi kasuha mo service paper ko. Tarumar tayo dito ospital. Agawid tayo. Julius, mama, hindi, kasano nga rin ito klase? Agawid, agsubliak ba't lang ito klase, ma? Agangganan ito malem. Kasaritot na Mr. Fernandez nga umyanak sa Dibalay. Sakto mo lang sublitehan da. Ala nga rin, hindi ka rin. Nasulbar matlayangan ti problema, Manong Nemy. Hindi kasi nga sitwasyon, it's okay. Gabot na makita, kan talaga may panagnagkak. Ngano adda kam amin, nga kukuyog. Talagang mariknak, nga pariknamat. Ni Jimmy, tibagina kas sa ama ni Julius. Nagraduar ni Julius, Manong Nemy, kadda kami matlayang tinang pabasa kayang kuwana iti college. Pimanaw ito yan de Mr. Fernandez, di may matlayangan ka na kami, kada nagtitipong kami amin na kompleto. Engineering Manong Nemy in-enroll ni Julius. Nagsasalita, nga gaayam di kakabsat Manong Nemy, awanan ti makita mga problema. Maawatan, da June kinifet sitwasyon na kasmet, kani Julius may adjust na tibagina kano adaman dagiti madi nga madlaw na hanan talatan nga italtalek. Wen. Idi ababang panao na pintasan ti relasyon dagiti kakapsat. Awang maten tinagbaling nga problema miti asawak. Aging nga nakapagturpusan Manong Nemy ni Julius iti college na ipasana ti panag-tech na iti board may isang nga nang engineer. Katimbes Manong Nemy nga sumrek ngagtrabaho ti opisina wanan yaman dita nagbalin na kontraktor. Ket ni papang na nga ni Jimmy ison iti nagbalin nga foreman. Iti agdama Manong Nemy at damot pailayang iti college digiti agkabsat nga Fe ken na June. Nursing ti kurso ni Fe idinto ta criminology ken ni June Manong Nemy. Naman minsan, Manong Nemy, dumteng nga talaga di kiti problema. Nga rita nga problema saan nga sumardeng aging gadi.
masulbar. Akalpasan din nga problema, awanin di kiti tumteng pa nga nakana problema. Gagangay laingan. Takunadan Manong Nemy, tumteng di kiti panubok, tumteng di kiti nadaragsan na problema, asan nga maliklikan. Kat no, agbaling ka na tibker, masolusyonan. Iti anyaman na pumuspusan, babaen ti ikamang, panangikamang, kani Apo Diyos, iti amin-amin na bambangan. Dahito ay Manong Nemy, ti pakabuklan, ti pakasalitan, iti biyag ko kinaya, ti biyag mi, at yak pulos malipatan. Garagayaman ako na, iti anos mo nga nang ibasa kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak kadimngeg, ken nagbuya. More power to your program, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pag-ayam mo, LILIA.